The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausa ako dito, tama ko oras mo po ba Si ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, trauma ang inabot ng isang estudyante matapos lantarang nilaro ng isang lalaki ang kanyang ari sa harapan nito. Kwento ni alias Jen, nagulat na lamang umano ito nang makita niyang nakalabas ng ari ng lalaki na nasa harapan niya. Sa takot nito, hindi na niya raw nagawang i-call out ang lalaki, kaya naman kinuhanan niya lamang niya ng cellphone video. Ang pangbabastos ng lalaki, panoorin po natin ito. Ayan mga ka-aksyon, ang ginawang exhibitionist ng lalaki sa harapan ng estudyanteng babae. Mapapansin na linalabas pa ang dila nito sa harapan ng babae habang ginagawa ang kanyang kamanyakan. At para sa reklamong ito, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang estudyanteng na biktima ng pambabastos na tawagin na lang o ipangalan na lang natin sa pangalang alias Jen. Magandang hapon sa iyo, Jen. Hello po, good afternoon po. Opo, kamusta na ang pakiramdam nyo ngayon? Ngayon po, okay naman po ako, nakakapasok naman po ako. Kaso po, medyo na may takot pa rin po na baka mangyari ulit or natatakot magbiyahe mag-isa. Opo, so ibig sabihin, trauma talaga ang naidulot sa iyo nung pangyayaring iyon. Yes po. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin kung anong oras at saan ito nangyari? Nangyari po ito sa loob ng jeep. Via Kamali po yung sinakyan ko. Tapos po, nung una po, pagsakay ko, nakasakay na po siya sa jeep. Then after po nun, hindi ko naman po talaga napansin na may ginagawa siyang kakaiba. Kaso po, ang nangyari po, nung nahulog po yung payong ko, pagpulot ko po, bigla pong nakabalandra po sa harap ko yung private part niya po. Tapos doon na po ako natakot na hindi ko na po alam ang gagawin po. Tapos matagal pa po siya bago bumaba. Kaya po ang naisipan ko na lang po, i-video siya. Kasi baka po pag nag-react ako doon, baka kung anong gawin sa akin, baka saktan or mas lumala pa yung situation. Okay. No, so ibig sabihin, papasok ka pa lang nito sa paaralan nyo, ma'am? Yes po. Okay, maaari nyo bang maikwento yung pangyari? Ano yung ginagawa niya nung mga oras na iyon? Pagsakay nyo sa jeep, meron na ba siyang ginagawa? O nung sumakay ka pa lang? Ang napansin ko po noon, tinitingnan niya na talaga ako nung pakasakay ko pa lang. Pero hindi ko po yun pinansin. Doon po nga sa nangyari na nahulog yung payong ko, doon ko po napansin. Tapos pag tinitingnan ko siya, nakikita po, nakatingin siya sa akin. Tapos palagi po siyang sumisilip sa
ano ko sa may palda po. Kasi po naka-school uniform po ako noon. Oo. Tapos yun na nga po, mga nasa tanchuling na part na po. Doon ko lang po napansin yun. Okay. So bukod sa iyo, may iba ka bang napansin sa loob pa ng sinasakyan yung jeep? Opo, yung nilalabas niya na po yung private part niya tapos ginagalaw-galaw niya po. Doon po, naisipan ko na talagang i-video kasi sabi ko, for evidence po, natatakot na din kasi ako baka mamaya pag nireklamo ko, hindi ako paniwalaan. Kaya binidyo ko na po talaga yun. So ibig sabihin, sinasabi na hindi ka na, nakapaglakas ng loob dahil sa takot. Kumbaga, Opo. hindi mo na naisumbong sa kahit sa driver or sa katabi mo Opo. doon sa jeep. Ang nasa isip ko po kasi noon, baka saktan ako or may dalang kung ano yung lalaki tapos kung ano pang gawin niya sa amin na mga nakasakay sa jeep. Eh, sino yung mga katabi mo noon? May babae ka ba rin na katabi nung mga oras na yon? Hindi ko po napansin yun. May nakatabi po ako dong babae tapos may nag-reach out din po sa akin na babae na ano daw, katabi daw siya doon sa video na ginawan din ng ganong kalaswaan po. Okay, nung nakababa ka na sa jeep, ano yung ginawa mo nung nakapasok ka na sa school? Yun po, umiyak po ako sa mga kaklase ko kasi nanginginig, grabing nginig ko po noon. Kaya wala na akong ibang nagawa, umiyak na lang po ako. Tapos pinento ko na po sa kanila yung nangyari. Tapos nung mga oras na yun ba, ma'am, hindi ka lang yung nag-iisang nakapansin sa ginagawa ng lalaking iyon? Nung oras po, nung time po na nakasakay ako sa jeep, hindi ko naman po napapansin na parang may nakapansin din na iba. Kasi po, nakatingin na po ako sa labas dun habang binivideo ko. Hindi ko na po siya tinitingnan. Hawak ko na lang po yung phone ko. Tapos tumitingin lang ako sa labas kasi hindi ko na po, nakakadiri po kasi talaga yung ginagawa niya. Kaya tumingin na lang po ako sa labas habang binivideo siya. Hawak-hawak ko lang po sa kamay ko yung phone ko. Habang nakatudok po sa kanya yung phone. Okay. Hindi niya po ata napansin na, yun nga po, nagbe-video ako. Okay. Ma'am, kailan mo rin na nalaman na meron rin pala na naka-video ng pangyaring iyon? Nung may nagpakita po sa akin na may nag-post din daw po, nung about din dun sa lalaki, same person, dun sa pinakita kong video sa mga classmate ko. So, ibig sabihin, yung mga classmate mo, yung una mong napagkwentuhan regarding sa Opo. nangyari sa'yo. Yes po. O nang natapos yun na, i-report nyo ba agad sa police? Ano po, sinabi ko din po siya sa teacher namin, tapos yun nga po yung advice na i-report po. Na-report ko na po yun, hapon na po after school. Okay. Kung sakali, ma'am, na makita mo ulit itong suspect natin, makikilala mo ulit ito. Yes po, kasi hindi ko po makakalimutan yung mukha niya, tsaka may video po ako and pictures. Okay. So, first time mo ito mangyari sa'yo, ma'am? Opo. Kaya grabe po talaga yung traumang binigay. Diyos ko. Okay. Ngayon na pag pumapasok ka sa school, anong naging epekto sa'yo ngayon? Yan nga po, yung takot po, hindi po nawawala yung takot, yung kaba. Okay. Nalaman ba na ito ng mga magulang mo? Yes po, yun nga po. Nalaman po nila. O ano daw sabi nila? Yun po, hindi po, yung father ko po parang nag-post pa ako, parang ayaw niya na nag-post ako kasi natatakot din siya para sa safety ko. Baka daw stalk ako nung or sundan ako, hanapin ako. Opo. Kaya natatakot din sila. Tama nga naman yun, ma'am. Mas mabuting i-report mo na lang sa kapulisan. Matanong ko lang, anong year mo na ba at anong course mo ngayon, ma'am? 4th year po, BSL. So, graduating student. Yes po. Okay. So, ngayon mga ka-aksyon, para sa legal na aksyon, makakausap natin, nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Executive Master Sergeant Carlos Panyang, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station. Ayan, habang tinatawagan ng aming team, si PEMS Carlos Panya, ito mga ka-aksyon, sa mga nabiktima rin nito ng suspect, maaari kayong dumulog o magpatid ng mensahe sa aming Facebook account or kaya dumiretso na po kayo sa kapulisan. Sige, habang
ni-reach out ang si Carlos Panya, makakausap din natin ngayon si Ma'am Lea Daet, ang Social Welfare Officer 3 ng City Social Welfare and Development ng Legazpi City. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Lea. Maray na hapon din po. Opo, Ma'am Lea, may dumulog po sa ating tanggapan regarding po dito sa pambabastos umano ng isang lalaki at nilalabas pa ang kanyang ari dito sa isang estudyanteng babae. Ma'am, ano po ang pwede nating maitulong sa mga ganitong sitwasyon, itong mga biktima ng ganitong sitwasyon, Ma'am? Sa CSWDO naman po, sir, ang mga biktima po dito iwapit sa amin para sa psychosocial intervention. Meron po tayong pwedeng ibigay sa kanya ng counseling para maproseso or ma-debrief siya doon sa nangyari sa kanya. Na kung meron man na effect yun sa ito negatively, pwede natin na maproseso sa pamamaraan po ng counseling at kung stress debriefing po sa kanya. With regards naman po sa mga legal na action, pwede po siya na dumulog sa PNP so sa pagpapait kung nakilala niya po yung akusado. Opo, tama po, Ma'am Lea. So, ibig sabihin may program po ito sa mga ganitong na biktima kasi hindi biro itong traumang naitamo, especially dito sa ating biktimang estudyante. Kung kailangan naman po ng psychological evaluation, halimbawa nagpapos siya TKWIS, and then hiningi ng korte o kaya ng abogado niya yung psychological evaluation para makita kung talaga may epekto, may psychological effect na nangyari sa kanya. Pwede po kami doon mag-assist sa kanya na magbigan siya ng pambayad doon sa psychological evaluation. Opo, tama po. Ma'am, in behalf of CSW, ano po yung legal na action na pwedeng maitulong po dito sa ating biktima? Sa amin hindi siya legal kung hindi yung psychosocial intervention lang po. Pagdating po sa legal na usapin, i-refer lang namin siya sa PNP and then yung PNP naman, sila ang mag-a-assess kung anong kaukulang kaso ang pwedeng ipatawag doon sa akusado. And pagdating naman po doon sa kapag na-file na ang case, kung kailangan ng biktima na kasama papunta doon sa korte, pwede po siyang humingi sa amin ng tulong para i-assist namin siya sa pag-attend ng mga court proceedings. Opo, Ma'am Lea, ano po ang iyong maipapayo rin sa ating mga kababayang biktima ng pangharas ng mga lalaking madudumi ang pag-iisip? Siguro yung mga natin, yung itong mga akusado o yung may mga lalaki na may gusto pang gawin na hindi maganda katulad nito na nangyari pag-exhibitionist. Isipin nila na may mga batas po tayo na umiiral sa ngayon. Nandiyan yung mga pang-aabuso, andiyan yung Public Act 7610 para sa mga minor. Andiyan po yung yung 9262 para naman doon sa mga partners na inaabuso ang kanilang partners. At meron din ngayon yung Safe Spaces Act para doon sa mga kababaihan na nakakaranas ng mga pang-aabuso sa opisina, nakakaranas ng abuso kung sa public na lugar. May mga umiiral po tayo dyan na batas. So yung mga biktima naman po, extra lang po na maging mindful din tayo doon sa nakapalibot. Kapag alam natin na hindi na tayo safe, tayo na rin po ang lumayo. And then kung nakakaranas na hindi maganda, parang alalahanin nila kung sino ba yun na gumagawa sa kanila para kung mag-file man sila ng kaso, alam nila kung sino ang papailan. And titingnan din nila, alin ba doon may pinakamalapit na police station na pwede na nilang lapitan. Huwag nang ipagpabukas, huwag nang tawag nito na 1 week or 2 weeks bago mag-report. Agad-agad kung nakaranas ng mga ganon, mag-report ka agad. Meron naman tayong mga hotline sa police station na pwede nilang lapitan para mabigyan sila ng action. Opo. So sinabi nyo, ma'am, mayroon palang kaakibat na kaso itong mga ganitong gawain ng mga pang-abusong lalaki? Yes po, oo. Hindi po yun nawawala. Lalo na yung mga may intention na sexual sa mga kababaihan. Pero siyempre din sa atin ng mga babae, para sabi nga, ang man ang karapatan meron tayo, may kaakibat din na responsibilidad, yung abuser. So tayo naman, kami mga kababaihan, dahil maging mindful din kami sa sarili namin, sa pananamit,
yung lugar na pupuntahan namin, akba ba, yung pananamit namin, yung pupuntahan ba namin, safe ba kami. Yung dapat yung titingnan nila yung lugar na sabi nga namin, dapat may mga protective behavior or skills na meron sila para hindi na sila maaabuso. Yung pagpunta sa isang lugar na madilim, na kayo lang, na alam nyo na hindi kayo safe, dapat iisipin nyo na kapag pumunta ako dito sa lugar nito na ako lang, ano Opo. kaya ang posibleng mangyari sa akin ng madilim? Tama ho yun. Lalo na po yun yung mga nakikipagkita online, yung app ba na tinatawag, sir? Opo, Yung mga dating app, ma'am. nila na kahit hindi kilala, nakikipagkita, and then alam naman natin yung nakilala mo online, hindi yun natin alam kung yung ba ay totoo o kumbaga, may mga intention na hindi maganda po sa inyo. So, yun yung sinasabi natin na parang hindi ka maging biktima, iisipin mo muna yung mga bagay or action na gagawin mo. Opo, tama ngayon, ma'am, kasi napapanood ngayon, kaya naman, uso na naman ngayon ang mga dating app, kumbaga kinakagat Yes. ng mga mapang-abusong tao na makabiktima ng mga kababaihan. Okay, And ano po yun, sir, yung tawag nito? Hindi, may mga cases na po tayo nito, hindi lang mga minor na nagka-meet up and then magkikita sa ibang lugar, may hindi alam ng magulang. O pagdating doon, yung kamit up pala ay may intention na masama, kaya nagkakaganoon. Yung ito naman na case, itong specific case na idinudulog mo, kapag hindi kasi ito nagawa ng action, hindi lang siya ang posibleng biktima. Magkakaroon pa ito ng ibang biktima kung hindi ito magagawa ng illegal na action. Okay. Pangalawa, baka hindi maproseso ng biktima ang mga negatibong epekto nito na pwede na maging dala-dala niya hanggang sa kanyang pagtanda na unang-una, baka yung trust niya sa mga lalaki mawala dahil doon sa naranasan niya. Magkakaroon siya ng trust issue. Opo. Magkakaroon siya ng mga takot sa kalalakihan dahil sa naranasan niya. Yun po yung mga ibinibigay na servisyo ng social welfare. Yung iproseso, yung negative effect ng anumang klaseng pang-aabuso na naranasan po nila. Opo, ma'am, itanong ko lang dito, ma'am, sa Legazpi City, maliban dito sa kaso ni alias Jen, meron pa po ba kayong ibang nahawakan na ganitong reklamo ng pang-aabuso? The same case, yes, pero minor yung bata at hindi yung ang akusado, hindi siya acquaintance lang. Kumbaga, grinong yung bata, may edad na yung akusado, grinong yung bata, and pinapakitaan ng kanyang ari. And yun, nakapag-file ng case ng, under Republic Act 767. Opo, ma'am, itanong ko lang, maaari po bang makaasa si alias Jen mula sa CSWD na maka-undergo siya ng counseling dahil sa traumang iniwan sa kanya nitong pangyayari? Pwede po, kung taga-Legazpi po siya. Taga-Legazpi po siya, sir? Opo, sir. Ay, opo, ma'am. Pwede po siya bumisita na lang po papunta dito para makausap namin. Opo, balikan ko lang si Jen. Jen, narinig nyo ang CSWD? Handa na silang tumulong sa iyo para kung in case na gusto mong mag-undergo sa counseling. Apo. Opo, sasamahan ka ng aming team para in case kung gusto mong pumunta doon sa CSWD, mas mapapadali. Opo, maraming salamat po. Opo. Yan, maraming salamat po sa iyo, Ma'am Lea Daet, ang Social Welfare Officer 3 ng City Social Welfare and Development dito sa Legazpi City. Yan, siguro nasa kabilang... Opo. Siguro nasa kabilang linya na si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang tagapagsalita ng Legazpi City Police Station. Magandang hapon, Sir Panya. Magandang hapon, sir. Good afternoon po sa parehang po ninyo. Opo. Sir, siguro na dito sa nag-viral regarding po... Opo. Regarding dito sa nag-viral na isang lalaki na nangharas ng estudyante, na ipagbigay alam na ba ito o na i-blatter na po ba ito sa tanggapan po ng Legazpi City Police Station? Ay, opo. Bali may pumunta po dito isang babae, 24 na taon siya o 23 years old.
Nagpaabot po siya sa kanyang information yung naranasan niya nitong nakaraang Lunes. Opo. Hapon ng umaga pumunta si dito, Martes, para pa po ipagbigay alam itong kanyang na-experience sa loob ng sasakyan. Opo. Sir Panya, ano po ang maaring legal na aksyon na maasa ni alias Jen? Kasi tinago lang namin sa alias Jen. Sa tanggapan niyo po, sir? Opo. Yung magiging lang po dito, yung gagawin po natin, po ito, kanyang na-experience, nakapaabot na po rito. Siguro ang gagawin po natin dahil mag-ano pa kami ng possible identity. And siguro na-inform na si Ma'am Jen kung ano ang dapat na gawin. Pero initially, yung take-action natin, dapat dito ay primarily ma-identify yung identity na suspect. Now, just in case ma-identify, that's the time po siguro na samba po tayo ng kaukulang complaint o reklamo sa piskalya para maisampa yung kaso sa korte. Now, probably po, initially talaga doon yung kasong posibleng niyang kaharapin dito ay yung alarm scandal. And yung sa anti-bastos law, kung meron doon elements, pag-aaralan, kung pasok po doon yung suspect. Opo. Sir Panya, maitanong ko lang, nakita niyo po ba personal itong cellphone video na kuha ng biktima? Hindi po, Sir Panya. Pati niya na po, hindi po natin nakakita pa. Pero, kasi, dito sa viral, sir, merong mga nagpaabot ng sumbong, kapareho nung nahuli noon dati, 2024. Pareho rin na suspect, ganito rin ang ginawa, dyan na nahuli rin sa Legazpi City Police Station. Okay. So, kung sinasabi niyo po na the same person, siguro po yung complainant, dapat ituro niya po siguro kung sinasabi na nadakip ba yung suspect. Dapat ituro niya po kung the same person, kung meron na po siyang identity, possible po kung na pwede na pong mapaila ng information sa piskalya for regular filing po. Opo. So, ibig sabihin, Sir Panya, in case na malaman na natin itong identity nitong suspect, maari nang makasuhan ito. Yes, opo. Opo po. Kasi attach lang po natin itong sinasabi pong viral na na sinasabi. O kaya yung sinasabing na kuhaan ng video, yung mukha. Opo. Opo, Sir Panya, ito rin para rin sa kaalaman ng ating mga tagapanood ng mga kababayan, bata man o matanda, sa mga ganitong sitwasyon, ano ang pinakamaari nilang gawin sa mismong oras ng pambabastos sa kanila? May mga iba kasi, maliban sa paglabas ng ari, meron din na nangharas na sa pamamagitan ng pagsipol o di kaya yung nagka-catcalling dito sa mga biktima. Ano kaya yung dapat nilang gawin in case sa mga ganitong sitwasyon sa oras mismo? Siguro po, unang-una, huwag agad silang nervyosing kaagad. Mas maganda po, pwede po silang magsalita mismo directly doon sa suspect. Sigurado po, yun, kung sa Bicol, masusukgan todos yun. Now, para ma-satisfy po siya, kung makahiling o makakita po siya ng ating mga autoridad sa labas, na nandiyan po sa labas, na dadaanan po natin, pag nakita po natin, ay pwede po tayong magtulatin siya. Kaya bumaba pa samantala tayo sa sasakyan, isumbong po natin para yung sasakyan na yun, kung hindi alam ng driver, ay mahabol po yun. At siyempre, at that time, pwede po yun pa-aresto. So, ituro nitong naging biktima sa loob ng sasakyan. Opo, tama. Sir Panya, tama po ba yung ginawa ni alias Jen nung mga oras na yon na hinahara siya ng lalaki, kinunan niya ng video yung pangyayari? Pwede rin po yun sana na ginawa niya. Kaya lang, mas maganda po sana dahil nakunan niya na po ng video,
I doubt po kung hindi po siya aware na meron po tayo mga polis na nakakalat at that time. Kasi 8 o'clock in the morning, as her allegation, siguro po at that time, meron po tayong polis na madadaanan po sa mga oras na yun. And the fact na yung oras na mga 8 o'clock, lalo na po along Rizal Street, lalo na po dyan sa may parting Rizal Street, hindi sa St. Agnes, ay traffic po dyan. So, meron po tayo dyan na mga public safety officer na pwede pong mga tawagan po natin ng tulong or yung police po natin dyan na nandyan po sa COIN or possible po doon sa mga dinaanan niya po kung saan po sa nagsimula. Kasi the fact na nakakuha na po siya ng video, it's already na po siguro na maghanap na po siya ng dito ng kulang attention para makahingi po siya ng tulong sa ating mga otoridad para ma-arrest itong suspect. Opo. Dahil dito, pag in case na nakasuhan ito, Sir Panya, itong suspect natin, mabigat po ba itong penalidad na kasong ito? Actually po, magdidepende po yan sa sa korte. Yung gagawin lang naman po ng ating kapulisan ay magkukuha po ng affidavit and i-attach po yung mga evidence against suspect. And bahala na po si Fiscal mag-file ng appropriate yung kaso po, kanya pong idudulog dun po sa korte. Opo, dito, matanong ko lang, Sir Panya, dito sa Legazpi City, first time po ba ito mangyari o meron ng mga nakaraang insidente ng mga ganito na naipaabot sa ating istasyon? Sa aking kalaman po, meron na pong yan na pag-alaman ko po na may previous na pong insidente. So, hindi ko lang po masabi kung yung person na sinasabi nung nauna and yung nangyari naman na noon itong nakarandos is the same person. So, hindi ko lang po masabi lang po. Opo. So, nung maipabot itong sumbong dyan sa istasyon nyo, Sir Panya, meron pa po bang ibang biktima na naglakas ng loob na magreklamo rin sa same suspect dyan po sa Legazpi PNP? Yes, yung gaya ng binabanggit ko po, yung last year na nangyari, yung po nagbigay ng information, report, and then after that nitong Lunes, iba naman yung naging biktima. Kaya nga lamang, hindi ko po masabi na yung ay the same person. So, dalawa lang po yung nakapagbigay ng informasyon with different dates and year. Opo, with that, sir, maraming salamat po sa oras at pagtanggilik ng aming interview. Yan po ang tagapagsalita ng Legazpi CPS, si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. Yes po. Ako po ay malaki pong pasalamat po ng aming himpilan ng Legazpi City Police Station. Dahil po kagapay po ng kapulisan yung ating kapatid, lalo na po sa larangan po ng mass media para on the part naman ng kapulisan, may paabot natin sa ating mga kababayan, mamamayan dito sa Legazpi, yun kung ano po yung mga dapat gawin at para makaiwas po sa mga ganitong uri po ng incident. Maraming salamat po and magandang hapon po sa nakikinig niyo sa inyo pong programa. Opo, maraming salamat din po dyan sa Legazpi CPS. Ayan, balikan natin ang City Social Welfare and Development Office. Ayan, siguro balikan natin si Alias Jen. Alias Jen, nakikinig ka po ba? Hello, Jen? Hello, Jen? So yan pala mga ka-aksyon na may mga kaakibat na kaso in case na mga ganitong sitwasyon. Kaya sa mga nabiktima nito, sa mga nakanood ng viral video dito sa Facebook or sa mga nabiktima nitong suspect, maaari kayong magpadala ng reklamo sa aming tanggapan o kaya naman dumiretso na po sa Legazpi CPS upang mabigyan ng aksyon at hindi na, ang pinakamaganda dito, hindi na makapambiktima pa ng iba. Ayan, siguro naputol ng linya ni Alias Jen. Alias Jen, kung nakikinig ka man, makakaasa ka sa aming tanggapan na tutulungan ka namin hanggang sa maghilom
itong sugat na iniwan ng itong mapang-abusong lalaking ito at makakaasa ka sa tulong din ng aming programa at PNP sa lalong madaling panahon. Ayan, salyos Jen. Jen? Hello. Apo. Dahil dyan, sabi ng CSWD, maaari kang tulungan in case na gusto kang magpa-counseling. At itong PNP natin, handa rin tumulong para sa agarang pagkakahuli nitong suspect natin para hindi na makapambiktima pa ng ibang katulad mong mga estudyante. Anong masasabi mo, Jen? Hello? Jen, sabi ko, nakausap ko ang PNP, handa silang tumulong at tumugon sa pangangailangan mo para sa agarang paghuli nitong suspect upang hindi na makapambiktima pa ng ibang estudyante katulad mong walang kalaban-laban. Opo, maraming salamat po sa pag-reach out. Opo, kung meron ka ring mensahe sa katulad mong mga kababaihan, ano 'yon? Gusto ko lang pong sabihin na mag-ingat po tayong lahat kasi napakadelikado na po ng panahon ngayon. Hindi mo na alam kung sino yung masama or mabuti, kaya mag-ingat po tayong lahat. Yun. Maraming salamat din, Jen, sa pag-reach out sa amin ng iyong problema. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang Pinay domestic helper mula sa Saudi Arabia, 2 buwan pa lamang na nagtatrabaho, pang-aabuso na ang inabot mula sa kanyang employer. Ang buong reklamo. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang nguya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ito naman mga kaaksyon mula pa sa Isabela. Isang lalaki ang humingi ng tulong para sa kanyang kinakasama na nagtatrabaho ngayon bilang domestic helper sa Saudi Arabia. Ang reklamo ni Edmond ay pang-aabuso umano na natatanggap ngayon ang kanyang kinakasama na si Jonelyn Lacadin. 2 buwan pa lamang daw siya pero halos araw-araw daw ito kung makatanggap ng pananakit mula sa kanyang employer. Ang panawagan ni Edmond, panoorin ito. So yan, at para sa reklamong ito, makakausap natin mula sa Villa Domingo, ang Gadanan Isabela si Edmond. Magandang hapon sa iyo, Sir Edmond. Yes, sir. Opo, kamusta na ang kalagayan ng iyong partner ngayon? Hello? Sir, pakiulit po. Opo, kamusta na daw yung kalagayan ng partner mo ngayon dun sa Saudi? Sa ngayon po, sir, ganun pa rin po yung ginagawa ng amo niya, sir. May konting kamali po sa trabaho niya, sinasaktan po siya at saka binubulyawan po. Okay, so ayun po, ang gusto po sana namin mangyari, sir, hingi po sana kami ng tulong sa inyo na mapauwi na siya dito sa Pilipinas.
Okay, so ibig sabihin, 2 buwan pa lamang ito, nakakatanggap na ito ng pananakit sa kanyang employer sa kahit konting pagkakamali niya dun sa pinagtatrabahuan. Opo, sir. Okay, kailan mo ito huling nakausap itong partner mo, sir? Ngayon lang po, nakausap ko po siya kanina bago siya po magtrabaho. So, ibig sabihin, kanina, nakausap mo pa? Yes, sir. Nakausap ko pa po kanina. Yung kanina, inabuso daw pa rin pa siya nitong amo niya? Sa ngayon po, sir, baka wala po kasi tulog pa po yata yung mga amo niya sa mga oras na to. Kumbaga, naging hobby na nitong amo niya na saktan itong partner mo. Sir? Naging hobby na or naging gawin na itong pananakit sa partner mo nitong amo niya? Opo, sir. Sinasaktan po niya. Okay. Sa 2 buwan, anong klase ng pang-aabuso na ang natamo na sa kanyang employer nitong partner mo? Nung mga nakarang araw, sir, sa kamay po sinasampal po yung kamay niya. Tapos, nung nakarang linggo po, sir, sa dibdib daw niya, ulit-ulit daw na sinasampal. May mga pasa... yun po. Opo. Ito bang employer... Biglang... Ito bang employer niya, babae o lalaki? Babae po yung nananagit sa kanya, sir. Yung amo niyang babae ngayon. Okay, pwede mo bang maikwento kung paano siya sinasaktan? Sinasampal po yung kamay niya, sir. Tapos every time po na may kamali siya na konti, sinasampal, binubulyawan po siya sa mga trabaho niya. Pwede naman po siyang pagsabihan, pero bakit po binubulyawan siya sinasaktan, sir? Nung sined sa'yo yung mga pasa niya, na natamo niya sa pananakit dito sa amo niya, ano yung naramdaman mo? Meron po akong pinasa sa inyo na mga pictures sa kamay niya na kaliwat kanan po ng kamay niya, may pasa po. Ano yung naramdaman mo na ganito pala yung nararanasan ngayon ng partner mo dun sa Saudi? Nung nalaman ko po na ganun, sir, nag-decision na po ako, sir, na maghanap ng matutulungan na mahihingan ng tulong na papauwi na siya dito kasi baka mamaya may iba pang mangyari sa kanya dun, sir. Ito rin yung araw-araw na hiling ng partner mo na makauwi na siya dito sa Pilipinas. Opo, sir. Okay. Opo. Ito ba alam na ng agency niya? Ano ba yung sabi patungkol rito? Sir, nag-report po kami sa agency niya noon. Kaso ang ginawa po sa amin dahil sa nakulitan po siguro, blinak po kami sa Facebook, sir. Blinak kayo ng agency dahil dito sa reklamo mo? Blinak po kami pareho ng agency, yung agent po niya. Ano daw sabi? Nung last na convo nyo, anong pagkakasabi nila? Binigyan po kami ng number nung isang staff officer nila sa OT. Sabi nila, doon daw po kami magreklamo para diretso po yung reklamo namin sa kanila. Pero nag-message po ako doon sa WhatsApp na binigyan nila, hindi naman po sila nag-respond, sir. Okay. Sa 2 buwan ba, nasahuran itong partner mo? Sa pagkakala mo, sir? Sir? Sa pagkakala mo, sir, nasahuran ba siya sa loob ng 2 buwan? Yung una pong employer niya, binigay po yung sahod niya. Tapos yung pangalawa po ngayon, binigay po yung mga ilang araw po. Pero yung buwan na po ngayon, wala pa pong sahod, sir. Kasi every 28 of the month daw ibibigay yung sahod niya. So, ibig sabihin, may kulang pang 1 buwan? Opo, sir. Ngayong buwan na po na ito. Okay. Sa pagkwento ng partner mo, nakakakain ba siya ng maayos doon? 3 beses lang daw po yata nakakakain ng pagkain ng rice, sir. Walang ulam? Sa isang linggo. Walang ulam, sir? Meron po yata, sir. Kaso siya po yung nagluluto. Hindi ko alam kung ano yung klaseng Indomie. Cup noodles na lang ang kinakain niya doon. Siya pa ang bumibili nito. Siya pa yung gumagastos o bumibili nito. Opo, sir. Grabe naman. Pero ngayon, sir, ano po yung pinakagusto nyong mangyari? Kwan po, sir, sana mapauwi na po siya agad, sir, para
baka mamaya sir may mangyari pang iba sa kanya doon. Sa bagay naman sir, kung in case na kung ano pa ang mangyari doon, mas mabuti na lang na makauwi itong partner mo. Kaya nga po sir, humingi po kami ng tulong sa inyo na sana po mabigyan nyo ng aksyon. Opo. Ayan mga ka-aksyon, sinusubukan sana namin na makontak at makausap itong local recruitment agency ni Jonalyn, ang Injas Alcawader Manpower Agency, ngunit walang sumasagot sa aming tawag. Opo. Okay, kaya para sa kasiguraduhan, idudulog na natin ito sa tanggapan ng OWA. At sa kabilang linya ng ating telepono, si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Magandang hapon po, Attorney Malonzo. Magandang hapon po. Opo, ma'am, meron din kababayan muli ang dumulog sa ating tanggapan na inaabuso 2 buwan pa lamang doon sa Saudi. Itong si Jonalyn. Pero nakadalawang employer na at pagmamaltrato lang ang araw-araw na natatanggap dito sa employer. Yes po. Actually po, can you hear me clearly po? Opo, ano po ang maaring gawing legal na aksyon ng OWA patungkol po dito sa problema ni Jonalyn dyan sa Saudi Arabia? Actually, na-inversa po namin ito sa OWA Riyadh. Kasi po, while she is located po in Al-Khobar, pero yung kanyang Saudi Recruitment Agency po is based in Riyadh. So, ang unang step po kasi, o yung procedure natin doon, ang ating mga migrant workers office officials po, including yung mga ating welfare officer ng OWA doon, hindi po sa directly po pwede pumunta po sa bahay ng employer. So that's why ang ating coordination is with the MWO or the MWO at OWA Riyadh. At endorse na po ito, we're just waiting for the feedback from the aming welfare officer. At itong Philippine Recruitment Agency, na din po ito sumasagot sa OWA, no? Although when we check our database po, ang kanyang license po is valid pa, no? Hanggang August 11, 2026. Okay. Ma'am, attorney, gusto na daw itong makauwi nitong si Jonalyn. Maaari po ba ito? Itong nais niya na makauwi na sa Pilipinas kasi araw-araw na lang pang-abuso na lang ang natatanggap nito sa kanyang employer. Okay, ganito po ang nangyayari para din po sa asawa niya na hindi po nagtulong, no? Para sa information po ng lahat po. Okay po, ang gagawin po muna natin is secure po, mapigipag-negotiate po muna, okay, with the Saudi Recruitment Agency, yung ating MWO officials or welfare officer ng OWA. And then, ipapatawag po itong kanyang Saudi Recruitment Agency para i-address po yung concern ni Jonalyn, no? At i-request po natin na dalhin ng kanyang employer si Jonalyn, no, sa kanyang Saudi Recruitment Agency para madala po sa ating migrant workers office para at least po ma-address po doon. And then kung gusto niya po na magsampa po ng kaso doon or umuwi na lang, then meron din naman siyang gawin din dito pagdating po sa Pilipinas. She can file naman po administrative case po, no, against the agency at pati na rin against the employer kasi itong agency na to ay hindi nakikipag-coordinate po sa OWA at ako hindi rin nakikipag-coordinate dito sa kanilang deployed worker na si Jonalyn. Opo, tama po kasi sabi ni Edmond blinak na sila ng agency ni Jonalyn. Opo, may pananagutan po yung Philippine Recruitment Agency, no, dahil hindi niya po inaaktuhan. So for sure, ito po ay harap po sa posibleng suspension ng kanyang lisensya, no? Or cancellation, kung siya po ay ilang beses lang na ginawa po ng same offense. Pero under the rules po, kung first timer pa lang, ito po ay possible suspension ng license. Opo, nasambit nyo rin, Attorney Malonzo, na may kaakibat rin na kaso itong employer na nanakit kay Jonalyn. Opo, meron po. Basta po, ang ini-encourage namin, of course, si Jonalyn, no, na pagdating dito, or even doon po, no, although mas matatagalan lang po pag doon po siya magsasampa. But either way po, may choice siya na doon sa tulong po na ating MWO officials kasi meron naman po tayong mga
hired na mga counsel, no? O yung mga retained counsel, no? Para ipagtanggol po yung karapatan ng ating mga OFWs abroad. Opo. Or pwede rin po pag-uwi niya po dito sa Philippines. Sa DMW po, magpapile. Opo, ano po ang magiging proseso na pwede nilang asahan sa OWA? Okay, ang pwede po nilang asahan po ay kami po ay on top na sa kaso po ni Jonalyn at makakaasa po kayo, nakikilos po kaagad ang aming opisina at actually kumilos na nga po kami. At syempre po, yung close coordination natin sa ating mga MWO officials, so sa ating welfare officer, no? So ito po kagad kumikilos rin po yung ating mga OWA officials and MWO officials po doon po sa Riyadh, no? Para ipatawag po ang kanyang Saudi Recruitment Agency. So makakaasa po kayo na hindi namin bibitawan ng kasing ito hanggang po malutas po o ma-resolve ang problema po ni Jonalyn sa kanyang employer. Ayun. So, nasabit mo ma'am, pwede o sa lalong madaling panahon pwede nang makauwi itong si Jonalyn kung ninanais nito? Okay, ganito po. Kung magiging cooperative po ang employer, no, ibig sabihin magsasagal po sila o isusurrender po siya. Kailangan po kasi kusang loob mo nang isurrender po ng employer si Jonalyn sa kanyang Saudi Recruitment Agency. At yung Saudi Recruitment Agency niya naman na magdadala po sa ating Migrant Workers Office. So kung hindi naman po siya isusurrender ng voluntarily, ay gagawa naman po, meron naman po tayong mga ibang legal remedies na pwedeng gawin. So pwede na po natin i-engage po yung ating mga lawyers na hinayad po doon para po to ensure po that this employer po will face po na yung necessary po na sanctions doon sa under Saudi law or magpapile po under the Ministry of Labor para ma-secure po ang kanyang exit visa. Kasi kung wala pong exit visa, hindi po sa mga kalabas po din, no, sa Saudi. So yun po yung unang hakbang. Once may exit visa na po, at ito po kasi ang binibigay po kasi ito ng employer. So there are two ways, either voluntarily by the employer or magpapile po tayo sa Ministry of Labor to secure this exit visa. Kaya lang pag hindi po voluntary yan, medyo matatagalan yan, tatapusin natin ang proseso sa Ministry of Labor po doon. Okay. So yan po, maraming salamat po Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Maraming salamat po Attorney. Welcome po. Apo, balikan ko lang si Edmond. Edmond! Yes, sir. Narinig nyo si Attorney Malonzo from OWA na sa lalong madaling panahon, inaasikaso nila na makauwi na itong asawa mo. Maraming salamat po, sir, sa nagawa niyong tulong sa amin, sir. Hayaan nyo, sir, ang aming tanggapan ay makikipagtulungan din sa OWA upang talagang sureness na makauwi na itong asawa mo. Opo, sir. Sana po, sir, ang tawag doon, hindi na mabigyan ng katulong yung mga ganitong employer. Opo. Nararamdaman kita, sir. Dahil dyan, samantala, 3 suspect sa Daragalbay nalambat sa bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay nitong ika-11 lamang ng Pebrero. Ang ilang pasilip sa mga aksyong kaganapan. Panoorin natin ito. Diba, makikita po dito yung direction na po. Ito po yung visit, diba? Una, pinaaros yung kita mo sa pagbayulan ng spike. Ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal. At ito ang Labat. Yan ang bypass operation ng PDEA Albay sa pangunayan ni Agent 3 Noe Bregel na walang sawa sa pagtugis ng mga taong naembwelto sa iligal na gawain dito sa Albay. Ayan mga kaaksyon, abangan niyo yan ang mga aksyon na kaganapan sa darating na Biyernes. At yan ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito.
Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo